So, good day sa inyo. Yun, may nagtanong lang kung bakit ako nagpalit ng spark plug from yung stock na copper core, tapos nagpalit ako sa iridium. So, yung copper core na spark plug, ang lifespan nun 16,000 to 32,000 kilometers. Tapos ito yung specs niya. Ang electrode niya, yung center electrode nickel, tapos yung ground electrode nickel din. And then sa stock engine lang to sa stock engine lang to yung 16,000 to 32,000 kilometers. Yun yung lifespan sa stock engine lang. So yun. Tapos yung NGK ng iridium, ano naman siya, 65,000 kilometers hanggang 80,000 kilometers. So ang pinagkaiba niya, yung center electrode niya iridium, yung ground electrode niya ay nickel. So ito yung stock pala. So itong nasa gitna, nickel siya. Copper yung gitna niya, tapos nickel yung labas. Kaya copper core yung tawag niya. Copper core yung tawag nila. Then ito naman nickel din. So mas malambot sila kesa sa iridium. So ito naman yung iridium. So ang iridium naman, nickel yung ground niya, yung electrode niya, pero yung gitna niya may naka-weld na iridium. So mas matigas yung iridium kesa sa nickel, kaya mas matagal yung lifespan niya. Mas mauuna pang mag-wear out yung ground electrode kesa sa iridium, sa center electrode. So ang lifespan din ng iridium 65,000 kilometers hanggang 80,000 kilometers. So kaya ako nagpalit ng iridium. Sa power, wala akong napansin, wala akong naramdaman kung nag-gain ba o ano. Tapos yung burn niya, yung pagsunog niya sa gas, mas efficient. So ibig sabihin, mas makakatipid kayo sa gas. Konti, siguro mga ilang percent lang, pero mas makakatipid kayo sa gas. Tapos yung meron pang isa, yung laser iridium, mas marana naman yun, kasi ang mas tatagal yun, kasi ang lifespan niya 120,000 kilometers hanggang 160,000 kilometers. Yung center electrode niya iridium, pero yung ground electrode niya platinum. So yun ang mas maganda. Wala ako nun pero mas matibay yun. Tapos yung experience ko sa iridium, halos wala namang pinagkaiba sa power, pero yung tibay ng spark plug, kasi mapapansin mo yung electrode niya parang nagbubutas-butas na sa sobrang tagal na ginagamit ng spark plug. So, sa iridium naman, hindi ko pa nare-reach yung 65,000 kilometers, pero nung tinignan ko, may wear, pero i-gap ko lang ulit, i-adjust ko lang uli yung gap, tapos okay naman, wala namang problema. So yun yung dahilan ko ba't ako nagpalit ng iridium na spark plug, dahil lang mas matibay siya. Yun, salamat.